araw po sa inyong lahat. So ngayon, April 16, meron na naman tayong isosorpresa, pero ito ay delivery lamang. At ang ating birthday celebrant ay si Maam Mariciel Gamboa. Siya ay 60 years old. So ano pang hinihintay nyo? Let's go! Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Dito po ba yung mga, ito lang po ba yung mga store dito ba? Wala na po ba? Ito yung ganun ka po lang. Sa business administration office. I-check po kami ng mga business permit po. Dalawa, mayroon pa niyan. Kanina pong store. Ma'am, may business permit po. I-check po kami ng business permit po for sorpresa. Meron pa atang store din sa kabila. Bahay. Bakit? Para kaya Sa business permit po dahil. taga-saan kayo? Pupunta na lang. Ito. You know. Sabi ko lang. Dalawa dito ay sabat kayo ng pan. May mga binigay naman pong rota sa amin. Dito pan, taon-taon na kukuha kami ng May mga binigay na rin pong mga name list po sa amin sa na rin po kasi kami ng LORETA, Pagkakalma po kasi kami na. May permit. Nagalita ako. ha? Hindi na manap yung permit. Pero tapos magpipirmit yan. Taon-taon na. Kahit naitanong nyo na itong sa munisipyo. Kailangan na lang po namin sir. Ay, pero kasi naman kayo naman. Si Ma'am po, samahan. Kailangan po kasi namin ng handwritten. Let's go. Next na rin po na. Kung tayo ay matanda na, surprise man! Man? Surprise po ma'am! Happy birthday po! Happy birthday po ma'am! Oo, para sa inyo po ito. Dito po kayo ma'am. Take po ako ng picture po sa inyo. Ma'am. Mami, pang tayo-tayo.
Laruan ni Marum Yar sa Brusas. Oh, ma'am, tingin po dito. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Oh. Hindi naman kami naniwala sa business permit kayo eh kasi kilala namin yung mga naghahanap. Meron po po kayo. Hindi kayo na kayo uniforme. Doon na lang po tayo, ma'am. Akala kasama yung mga flowers na yan. Sa tingin niyo, ma'am, ilan po ba yung karga ng pera? Mga pinanong bilang. Kaya sa nanay yan. One, two, three. Isa pa po. 1, 2, 3. Ma'am, yung asawa niyo po. Picture po kayo, sir, para may remembrance. Wait, kiss! Natatakot ka mo, daddy, man! Kunwari po, binibigay nyo kay tita. Binyaw! Si Mami doon. Gulong po yung kandon, gulong ko na. Nasawakan yung tita, kunwari. Eh! Nakatara ako man! Ay, barong! Binyaw! Tugtog mo rin yung kami. Tingkat mo rin eh. 1, 2, 3. Kiss mo, daddy, ha? Salip! Salip! Tapos, hug nyo si tita. Picture tita, hug, kiss! Hug at saka kiss, hug! Isa pa, isa pa! Yakap, yakap, yakap! Ano labi ah? Ano na labi? Ano wala ba lang yakap? So, kita, bago po may mag-message po sa inyo, ano po bang gusto niyong i-message po sa inyong pinakamamahal na asawa? Ano pong gusto niyong mensahe sa akin? Siyempre, gusto ko kita. Maga? Mahal na mahal? Oo. Kiss pa nga rin. Isa pa pong kiss. Mamaya na yung peso. Reserve nyo na lang po mamayang gabi. Oo. Meron pong message po dito, tita. Galing po kay... Oops! Ito po para sa inyo, Mami. To my dearest Mami, maraming salamat po sa lahat. Dahil nandyan kayo palagi sa mag-ama ko kahit na nasa malayo ako. Kahit ikaw po yung nandyan para sa kanila, mahal na mahal kita, Mami. At mag-iingat ka palagi at aalagaan ng sarili mo. Sana sa munting regalo ko ito ay napasaya po kita. Mami, pangako, pag ako nakauwi,
pag nag-for good ako naman po ang susukli sa mga kabutihan na nagagawa mo sa amin. At ako po ang mag-aalaga sa inyo. Happy 60th birthday, Mami. I wish God will give you more blessings, good health, and healthy body. Mahal na mahal po kita, Mami. Salamat. From Mariciel Gamboa. Ma'am, ano po bang gusto niyong sabihin kay Ma'am Mariciel? Dahil sa sorpresa po, kahit sino kayo meron sa'yo. Naiiyak ako tuloy. Basta gusto niya po na pasaya. Yan lang ako. Okay lang, well. Tapos may Umiiyak na sila dito. para po sa inyo po talaga. Ito pong gagawin po na, ginawa po namin video, makakarating po sa kanya lahat to. Wish lang po ng SMDK team po. Sana po lagi po kayong maging malakas, lagi po kayong masaya, at lagi niyo pong ingatan ang sarili niyo. At marami pa po sigurong birthdays na darating po. Po, okay na po. Lahat po ito makakarating kay Maam Mariciel. So ito tita, cake niyo po ito. Tapos ito po para sa inyo. Picture pa po tita, kung sino po yung mga gustong mag-picture po na tao. Ano ninyo gaya? Yung Ano gaya ka dito? Okay, ano ka kay mami? Pwede po ba natin kantahan si tita ng happy birthday? Okay. Picture mo lang. Picture. One, two, three. Naksawan siguro pa yung ito. Tita, ito po yung ultimo. Okay lang po ba ilagay natin sa box? Ay, hindi na po ito. Ito naman po. Ha? Kala ko yung perang Sige po ma'am, happy birthday. Sunod muna kayo ha? Sige po tito. Ha? Sunod muna po kami. Sige, ayos lang po. Sige po. Okay po. Maraming salamat sa inyo. Sige po. Sige po. Sige po. Ano po yung vlog ng mga 3 days po? Lahat po ng mga lalong-lalo po kayo tita nasa YouTube channel po kayo ng Kaway! Happy birthday, Mare! So yun, nakita nyo naman kung gaano kasaya si Ma'am Loreta Gamboa. At dahil sinorpresa natin siya mula kay Maam Mariciel Gamboa. Kung gusto nyo po na kayo na rin po yung next na aming sosorpresahin, i-message lang po si Mylene Palabay at si Hernani Gabuat. So don't forget to comment, like, and share po para po sa mga ina-upload po naming video. Surprise!